magkuha kog iniso dito ron aron din na kami sigig. Ako pangan Sario. Sario. Balaotog, balbahotog. Ah, meron palang ganun. Sir. May kumot ka ba o kaldero? Ha? May kumot ka ba? O kaya kaldero? Kasi kumuton mo. Ikaw dapat ang magpakumot. Di kay ako yung kumuton mo. Ama. Sa may kumuton mo ani. Kana yun mo kumutan. Pero wako na ang kumot-kumot. Ano? Hindi kita naintindihan, sir. Problema na nimo nga buta ari-ari ka di interview ka dito ta ka sa mga Manilain na interview kay ang dapat nga interview diri mga Bisaya. Wala ba kayong house for rent, sir? Purin. Balay puring ay. Ha? Mo balay puring. Siya na lang pangutana di akong sa imong pangutana. Meron kayong house for rent. Malay na balay ni puring na. Kaya nga, sabi ko nga. Wala na ba kayong katanungan, sir? Ikaw ng utana nya ako na sa mga utana ni Moron. Kasi niya kumusta man imong lagay? Sir, ako nag-interview sa iyo. Tinanong ko na sa inyo kanina kung kumusta ang lagay nyo. Wa sig kanang utana. Wala pala. Oo nga pala, kumusta ang lagay nyo, sir? Grabe ano. Sa Pilipinas yan may tabo. Hastang ang lagay pang problemahon sa lain. Hastang giti, problemahon sa uban. Apil na nilagay. Siyempre, kasali yan sa tanong, sir. Bukir mo kong lagay, bitay yapon. Pre kadaka, di para uban na gamig dako. Nya. Ay, ilalagay ko dito? Gamay dako? Yun ba yun? Okay, sir. Wala na ibang katanungan, sir? Ay, stay. Ligo ka? Tapos na, sir. Wala. Katso ay. Mga na ka, sir, katong kuan. Mga na ka. May panghatag habol dira. Ano ka eron? Sino ang habol mo? Siguro may inom ka, sir. Mana mo? Siguro ay hindi ka bagay dyan, sir. Sayang yung 10,000. Musuko ka. Okay. Rolling. Action. Sige, sir, ito na lang, sir, ha. Basa niya sa sexy pangutana. Ako na si pangutana, be. Weh, pangutana. May panghatag di habol. Online kay grabing tugnawas panahon ron na kagabi. Init kay nag-adlaw, bugnaw kay nagagabi. Sino yung nahabol niyo, sir? Diba? Habol ba? Kana bang habol? Kaya nga, may nahabol ka. Wala. Kana bang nababoy hapang-hatag nga habol ba? Habol na nagagabi kay tugnaw kaya ba? Ana ba? Ay, siguro lasinggero ka, sir. Sorry, singgiro, oy. Siguro umiinom ka. Ay, hindi pwede. Sayang yung 10K, hindi pamimigay sa mga lasinggerong tao. Kita ka na botilya. Diya nga no gutong. Di ko lasinggiro. Wala ang ako pangutana. Habol. Habol ba? Kana bang? Kaya nga, sinong inahabol nyo? Wala lagi ko igi. Ako ang habulin mo. Alangan naman. Ikaw gira ko nga habulon ani ron kay parte man imong pagka habol ba nga kanang sa tugnaw ba? Sa tugnaw. Kaya nga, lasing ka. Lasing ka. Hindi pwede yung pamimigay yung 10K, sir. Ataka man to. Pauli dito be sa mukha nimo. Ba't ka galit, sir? Sir! Pauli dito. Layas.